What is up mga kuys? Gusto ko lang mag-ikot-ikot lang muna ngayon kasi bagong change oil si si JINA. Dahil bagong change oil kakain tayo at first no? 1 month na si JINA. Ngayon kaka 1 month lang niya. So kakain tayo. Merienda tayo, merienda. Dito lang sa may Retiro. Tapos bala ko rin pakabitan na rin ng RFID para matesting na rin natin sa north tong si JINA. Diyan naman tayo sa may Banawe, Retiro. So kaliwa tayo doon. Doon tayo kakain sa Pares, Retiro. Tignan natin kung wala masyadong tao. Sigurado lagi maraming tao doon Pares, Retiro. Tagal ko na rin di nakakain doon Huling kain ko doon kasama ko sila mama. Hindi na tumuloy-tuloy yung ulan, no? Kanina ang lakas ng ulan Nagpa-change oil ako kanina. Tumambay muna tayo saglit dun sa Kawasaki. Kawasaki. Salamat nga pala sa kay Sir RS yung nag-assist sa atin dyan sa Kawasaki Motor Trade Leisure by Quezon City. Siya rin yung nag-assist sa atin nung kinuha natin si JINA. Shoutout sa inyo. Andun sa mekaniko ng Kawasaki. Ito, sana may parking tayo. Yo, meron. Tayo sa Pares Mami House. Op, tabi muna natin to. Konti lang tao. So tayo sa taas. Para taas ba tayo? Tinasa baba. Tayo merienda, Pares Mami House. Merienda time. Entrance. Ready? 6.6 in address. Ito. Gusto ito man. 905. Thank you. Abang-abang. Daming tao. Ito may bakante dito. Bakante. Apo. Yan. Tayo mga boys. Tayo kayo mamaya. Isang order natin. Sarap. Kanin. Sabaw.
mga kuys. Tapos tayo kumain dito sa Pares Mami House dito sa Retiro. Solid. Solid yung pares talaga dito. Batsi na tayo, batsi. Ano tayo ng... Sana ganito na lang yung panahon no, hanggang mamaya. Papa-RFID pa tayo. Tira na yung gloves ko. Nutol ko kasi. Yeah. Pala. Basta. Thank you Pares Mami House dito sa Retiro. Solid yung merienda natin. Let's go. Solve. Woo! Sarap talaga ng pares dito sa Retiro. Sulit. Sana abot tayo sa gasoline station. 2 bar na lang. So may Petron, sana abot tayo dun. Abot pa tayo dun. Bakit na tayo aabot dun na? 2 bar na lang eh. Kung ang traffic sa NLEX grabe usok dun no. NLEX, let's go. Expressway Gaming. Dami sasakyan. Malagay tayong RFID, sir. Saan ang motor? Iya. Fill up tayo dun. Fill up. RFID po. Meron. Buha kami isang copy bossing ha. Ay, kukunin. Ito lang extra ko boss eh. Oh, bahala dyan boss. Bilang pa lang form bossing. Ballpen. May ballpen po kayo. Ayun. Ito Harley. Napalad ka sir? Hello po. Thank you po kayo. Ito po yung 500. Sige. Diretso yan ha.
RFID na. May RFID na tayo. Meron tayo lumabas pasok. So nakapagpakabit tayo mga kuys ng RFID. Let's go. At ang gas natin ay 1 bar na lang. Abot siguro yan. Abot yan. Let's go. Let's go, go. Sarap dumaan ng expressway. Just do it! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nice. Sarap. OMG. Gantong oras. Really? What? What the? Yun. Tapos 95 octane. Full tank. Full tank po. 95 octane. Thank you. Bago. Soon. Ikot-ikot lang tayo dito mga kuys. Exit tayo sa may tabang. Nagpasok kanina dapat sa ano kung papagas sa Petron eh. Yun no. Yun ang tunog. Ayun ang ano. Yun ang tunog. Stock pipe pa yun no. Grabe ba talaga pag 4 cylinder. 707 kilometers. Naka-record pa ba tayo? Naka-record pa. So mga kuys, full tank na ulit si JINA. So dito tayo exit tabang. Tabang exit. Let's go.
Bulacan. Los Bulacan.